Ano yung ganito? 229. Sampu yung mga orchids dito. Sa loob, mura lang. Loob ng Famila. Ano? 10 euro. Wow, so cute. Ay, ito fake. Pero ito, original. Ito, yellow. Day, para saan to? Day, patay? Okay. Doon tayo lalabas. Ayan, pang side tag ng diyan ko. Isa lang kasi hindi siya... Hindi. Wala gano'n. Wala white. $299. Wala, ang cute naman ito. Adobe, Brian. Nakapunta na pala kami ni Brian dito. O sila nga nag-ano sa amin ito. Kami ni Brian. One time. Wow, mahal naman. 24 oil. Hands oil. Oh, pabango sa bahay. Yung gusto ko. Ay, ang cute. Tignan to. Wala dito. Crochet. Conditioner. See, mura lang siya. Oh. Pwede lang siya. Yung Groom fragrance oil. Parang refill lang. Ginger. Wala. Ang ganun. So, how much kaya? Low price. 2.16. 2 by 24. 2 blocks. Tama, 2 by 24. Ito naman. Ay, ang ganda. Kainis naman. Dami na nagaganda. Ayan sila. Iba-iba. Ito. Marang ang ganda din. Same color. Kuha na lang kaya ako nito. Brilliance. $2.99. Ano ba dito? Ito. Paano ito?
Kailangan namin ito. Para sa pizza. $0.99. And jetzt bin ich frei. Binigay ng patient. Mukhang uulan na naman. Minarinate ni Wina kagabi. Tapos ibe-bake lang namin siya. Nilagyan niya ng garlic. Ano ba nilagay niya dito? Mga spices. Nilagay din ata siya ng oyster sauce. Tsaka lemon. Tapos ito may natira. Mamaya na lang daw i-add. Kasi pabilis lang din naman tumabik. Ayan na yan. Sige. Ulit. Hindi man siya crunchy. Iganunin mo. Ito na ba yan? Snow! I-bake lang namin siya.
Ito yung ulam namin. Jack Farm. Chicken wings siya. Hot, pero hindi siya yung literal na, hindi siya yung maanghang talaga. Ibibake lang. For baking, 220 degrees for 30 minutes. Yeah. This is life. Ayan. Yeah. Sarap man. Hindi lang siya masyado crispy.